Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey and today's video is tuturuan kayo kung paano kayo mag-send ng DPET token or magta-transfer na inyong DPET token to another DPET token address. So siguro guys, kaya kayo interested about sa topic na ito or kaya nyo pinapanood ang video na ito dahil gusto nyo ibenta yung inyong DPET token sa iba or gusto nyo i-share yung inyong DPET token sa inyong friends. And as usual guys, ang gagamitin nating wallet dito is KardiaChain wallet. And dalawang procedure guys yung ipapakita ko sa inyo. Isa guys sa laptop or inyong PC and isa guys sa mobile phone. So vice versa guys yung gagawin natin. And kung may iba pa kayo guys katanungan about dito sa may DPET, join lang kayo sa ating Discord channel, sa ating Facebook group, sa ating Telegram channel, and paki-like na rin ang ating Facebook page. And kung bago pa nga lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new upload about dito sa My DPET. And bago nga natin umpisahan ng ating main topic, punta muna tayo sa ating every video giveaway. So yung guys, paste lang natin yung URL nitong ating last video and then get YouTube comments lang natin. So, meron 45 na nag-comment. So, start na natin to. So, sa mga gustong sumali guys, nandiyan yung mechanics sa description below. So, congrats sa'yo Rainbow Music. Nanalo ka ng 30 Gcash. So, punta na tayo sa ating main topic. So, yung unang-una ipapakita ko sa inyo guys is yung account natin dito sa mobile phone. So, ang gagawin nyo guys, download nyo lang itong KardiaChain wallet guys. Ito, KardiaChain wallet sa inyong Play Store. So, install nyo lang yan guys and then open lang natin to. And then import nyo lang dyan guys yung inyong seed phrase or kung wala pa kayong account, gawa lang kayo ng account. May video rin tayo kung paano gumawa ng account dito sa KardiaChain wallet. So, yun, cancel ko lang to. And then dito guys, lagay ko lang muna yung aking pin na ginawa kanina. And by the way guys, kapag nag-import kayo dito sa mobile phone or sa inyong application dito sa mobile phone na inyong seed phrase, and medyo matagal, okay lang yun guys, hantayin nyo lang, baka sadya na ganun. So yun guys, ito yung unang-una nyo makikita guys kapag bago pa lang kayo dito sa inyong KardiaChain wallet. Then yun na nga guys, na-open na natin yung ating KardiaChain wallet account dito sa ating mobile phone. And yung makikita nyo lang dito guys is yung value ng KardiaChain and then yung inyong token dito. So, meron tayo ditong 30.61k. So, mapapansin nyo, wala kayo dito makikita ang DPET token. And para magkaroon kayo guys ng DPET token, click nyo lang itong manage. Ayan. And then, click nyo lang itong plus sign. Para maka-add tayo guys ng panibagong token. So, dito guys, may pagpipilian kayo. Listed token and then custom token. So, kapag mag-add kayo guys ng mga token na wala sa listahan, click nyo yung custom token and ilalagay nyo lang dun guys yung contract address ng isang token. Pero dahil yung DPET guys nakalagay na dito guys sa listed token, click lang natin yung listed token. And may kita nyo dyan guys, dito sa pangatlo yung DPET or yung DPET token. And then ang gagawin lang natin is on lang natin yan. So click lang natin yan and then click lang natin yung done. And then, may kita nyo guys yung inyong DPET token dito sa baba ng inyong Kai token. So, dito guys sa account natin sa mobile phone, meron tayong 50 DPET token. So, next naman guys is punta tayo dito sa account natin dito sa laptop or PC. Then, click natin extension and then KardiaChain wallet. So, makita nyo guys dito sa ating account is wala tayong makita token dito or wala tayong makita DPET token. So, ang gagawin natin, punta kayo dito sa may dpepet.com na website. Then, scroll lang kayo pababa and makita nyo dito guys, itong DPET token, makita nyo yung kanilang official contract address. So, copy nyo lang yan guys, yung naka-highlight na color yellow. Ayan, copy nyo lang and then open nyo ulit yung inyong KardiaChain wallet. So, ayan, and then click nyo lang itong add token and paste nyo lang dito guys yung contract address. So, paste lang natin and automatic na yan dyan guys na lalabas yung token symbol and then yung decimal of precisions. So, makikita nyo guys yung token symbol is DPET and yung decimals of precision is 18. So, automatic na yan. And then, click nyo lang yung add.
And then, may kita nyo guys na meron na ditong DPET token. So, may kita nyo balance natin dito is 132.3 DPET token. So, ang gagawin natin ngayon guys is isi-send natin yung DPET token from dito sa account natin sa phone papunta dito sa wallet natin dito sa PC. So, ang gagawin natin is click nyo lang guys yung send dito sa ating Android phone. Ayan. And then, click nyo lang itong DPET. So, lagay nyo lang dito guys yung address nung pagsisendan nyo ng DPET token. So, make sure lang guys na tama and ipa-double check nyo. So, ngayon guys, example, ito yung magre-receive ng DPET token. Para makuha nyo guys yung address netong DPET token na to, ito guys, i-copy nyo lang to guys. Yung nasa taas, yung nasa baba na account 1 or kung anong name nyo dyan. So, copy nyo lang yan guys. And guys, huwag kayong magkakamali na i-click itong tatlong bilog na to. And huwag nyo guys, i-click itong copy token address to clipboard. So, mali to guys. Pag kinilik nyo tong copy token address to clipboard, ito lang rin yan guys, yung contract address lang yan. So, make sure guys, ito yung i-copy ninyo dyan. Kasi guys, yung kay address nyo and DPET token, same lang yan siya guys. So, depende yun guys kung ano yung token na isi-send. So, yun guys, once na makopy nyo na yung inyong DPET address dito sa inyong KardiaChain mainnet, dito sa PC or laptop, i-send nyo na yan guys sa magsisend sa inyo ng funds or ng DPET token. So, example guys, balik tayo dito sa ating Android. So, example is nakuha na natin yung address nung pagsisenda natin. So, paste lang natin yan dito or click nyo lang yung paste. And, ipa-double check nyo guys kung tama yung address. And then dito guys, lagay lang kayo ng amount kung ilang amount yung gusto nyong isend. And then guys, yung ipambabayad nyo dyan guys na gas fee is yung inyong Kai token. So, sabihin natin lagay tayo ng dalawa. So, send tayo ng dalawang DPET token dun sa pagsisenda natin. Then, pag nalagay nyo yung amount, click nyo lang yung send now. Ayan. And then, confirm your transaction. So, confirm lang natin. Then, cancel ko lang to. Lagay nyo lang yung nilagay nyong pin. And then, confirm nyo lang. And then, wait lang natin. So, yun guys, success na siya. So, ang gagawin natin, okay, got it lang natin to. And then, yan guys, makita nyo, bawas na yung ating DPET token dito. And kung makikita nyo guys dito sa ating KardiaChain wallet, dito sa ating website or inyong laptop, makita nyo na dagdagan na ng dalawa. Kanina 132 yan and again 134 na siya. So, ganun lang guys mag-send ng funds dito sa mobile phone papunta sa inyong friend or kung sino yung pagsisenda ninyo. And ganun lang din guys, kadali kumuha guys ng address kapag ang gamit nyo naman is laptop. So, ngayon naman, balikta rin naman natin guys. Yung magsisend naman is yung nandito sa account natin sa website or sa extension, and yung mag-receive is yun nandito sa mobile phone. So, ang gagawin nyo guys is punta lang kayo dito sa tatlong bilog na to, ang katabi ng DPET, and then click nyo lang yung send. And then dito guys, lalagay nyo lang yung recipient address nyo or yung DPET address ng inyong pagsisendan. So, dito naman guys sa mobile phone is ang gagawin nyo para makuha nyo yung DPET address ng inyong account dito sa mobile phone is click nyo lang itong receive. Ayan. And then, copy nyo lang yan guys. Matik na yan. Pag click nyo receive, yan na yun. So, copy nyo lang and then send nyo na guys dun sa magsisend ng DPET token sa inyo. So, copy ko lang guys. So, yun guys, na-copy ko na siya and then ipipaste na lang natin siya dito. And then, lagay lang natin yung amount na isi-send natin. So, parang same procedure lang naman siya. So, lagay lang natin 2 para mabalik lang din. And then, next lang natin. And then, may kita nyo dito guys, yung inyong transaction fee is 0.000066 Kai or cents lang yan guys. So, wala pa sa piso yan. So, kahit gano'ng kalaking DPET yung isi-send nyo, ganyan lang guys yung inyong babayaran. 0.00066 Kai. So, next nun, pagka na-confirm nyo na inyong transaction is, click nyo lang yung submit. Ayan. And then, antayin lang natin. Dapat mabawasan to guys ng 2.
yung ating Dpet token. And check natin yung ating Android guys, baka na-receive niya na. So, reload lang natin. So, may kita nyo guys yung sa Android natin, naka-receive niya na yung dalawang Dpet and meron na tayong 50 ulit. And dito guys, sa ating Dpet dito sa website is 132.3 na siya. So, ganun lang guys mag-transfer ng inyong Dpet token sa iba pang Dpet token address. So, vice versa rin to guys. Pinakita ko na sa inyo sa website and sa inyong mobile phone. So, I hope guys na nakatulong ako sa inyo sa video na ito. And maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ninyo guys. Please guys, pasubscribe nyo tong aking channel dahil sa 100% guys na nanonood sa akin, 98% lang halos yung nanonood. And wala pang 2% guys yung nakasubscribe na nanonood dito. So please lang guys, pasubscribe. And yun lang about sa video na ito guys. Maraming salamat sa inyo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!